Hello, good morning everyone. So ayan, for today's video guys, tayo magluluto ng gulay. So ayan, meron tayong gulay dito. May kalabasa, sitaw, okra, ampalaya, talbos ng sitaw. So ayan. At syempre, ginger, garlic, tsaka onion. So ayan. Siyempre, ang sasahog natin ay pritong tilapia. So, ayan. So, yung ating mantika. So, kailangan na natin. Bubukunahin na natin yung luya para mas mabango yung ating, para lalong bumuo yung ating gulay. So, ang tawag dito ay ulang-ulang guys. So, ayan. Hayaan na natin muna siyang mag-golden brown bago natin ihulog yung ating bawang tsaka yung onion. So, ayan guys. Luya. So, sunod naman natin yung bawang. So, ayan. Pagka nag-golden brown na rin yung ating bawang, saka natin hulog yung onion. So, ayan guys. Ito yung ating tawag dito, yung bawang. Nag-golden brown na siya. Actually, nauna na yung ating luya. So, sunod na natin yung sibuyas. So, ayan. Lutuin muna natin maigi yung sibuyas bago natin ilagay yung ating sari-saring gulay. So, tawag dito ay bulacan. So, ayan guys. So, ayan guys, tawag dito. Pag-isa na natin yung ating gulay. So, nalagyan ko na pala ng tawag dito ng alamang. So, ayan. Hindi ko na pala naipakita sa inyo kanina. So, nalagyan na natin yan ng alamang. So, lagyan natin lang natin ng konti. So, ayan. So, ayan guys. Dito na lang kayo. Ayan guys. Luto na yung ating gulay. So, ayan. Naluto na natin siya. So, kailangan na natin timplahan. Lagyan natin konting asin kasi may nilagyan ko ng alamang yan kanina. So, lagyan natin ng konting asin. Tsaka magic sarap. Yan lang naman magic sarap. So, ito yung ating magic sarap. Para lalong sumarap ang ating gulay. So, ayan. Ang ating bulang-bulang. So, ayan guys. Yeah, delicious. Gutom na ako. Tamang-tama yung ating timpla. So, lalagay na natin yung talbos ng sitaw. Tilutuin natin ng 5 minutes. So, ayan guys. Luto na yung ating gulay. Tarang! Wow! So, ayan. Luto na. Yummy delicious. So, ayan guys.
yung ating lunch for today. Yes, bulang lang. Sari-sari gulay. So, ayan. Tama-tama na yung timpla. Our lunch for today is bulang lang. So, ayan. Luto na siya. So, ayan guys. Please like and share this video. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. Love you, Mary. So, ayan guys. Thank you for watching. I hope to see you guys soon. Be good. Bye. So, ayan guys. Ready to lunch na tayo. So, ayan. Ang ating nilutong bulang lang.